Dito po kami sa lugar namin. Ayan. Sasakay po kami ng bangka. Ito yung bangka. Dito kami sasakay. Ayan. Sa lugar namin. Ito yung tawag na Iking. Ito yung lugar ng Iking. Iking Kanaman. Ayan. That anniversary ng papa ko. Kaya uuwi kami sa amin. Wow. Namiss ko ang lugar nito. Tatawid kami ng ilog gamit ang bangka. Bangka na lumabot. Is isla, kaya kailangan sumakay ng bangka para pumunti. Yan, dito na kami guys. I'm excited. Ito yung lugar namin. Yes. Yan, dito na kami sa aming lugar. Ito na yung aming barangay. Barangay Iking. Slowly. Yan, bababa na kami guys. Salamat. Andito na kami. Yan yung bayan namin. Hi. Hi, that anniversary ni Papa mi. Ayan. Sa daan. Hello. Kumusta? Iyo daw man yan. Hi namin na. Kumusta po? May date anniversary ni Daddy. Yes. Guys, dala yung mga bangka namin. Ito ang yung lugar namin. Malayo sa bayan. Kailangan pang sumakay ng bangka para makapunta sa bayan. Yagi! Ano ba? Happy New Year! Sabay pizza ni Meben na New Year pa. Ayan ang bangka naman. Buhay dito ginagamit na dapat dito kami naliligo. Akong mga bata pa kami, nag-uunahan kami matawid yung ilog. Kaya dito kahit bata pa marunong kami lumangoy kasi nakapalibutan kami ng
Hindi ko na kayang tawirin yung ilog. Siguro kung lalangoy ako is ilang ano pa lang, pagod na. Siguro na. Lapit na sa bahay ko. Okay guys, dito na kami. Malapit na kami sa bahay ko. Bunani. Ayan, bye, goodbye na. Nasa gilid lang kami ng ilog. Ito yung likod namin. Sunod is yung bahay ng kapatid ko. Ayan. Sunod yung kubo namin. Okay. Ito na po yung bahay namin. Ito po yung bahay ko, Bunani. Kamusta? Sekay bahay mo. Ay, may misa dyan? Maranta. Aking lola, mami. At ito din yung bahay ng aking kapatid. Ayan guys, hanggang dito na lang kasi wala si mama ko. Ito yung mga neighbor namin dito. Ito yung lugar namin dito. Yung hanap buhay namin dito is paggawa ng nipa. Yan yung nipa. Yan yung nipa. Ito yung daanan namin. Yan, puros nipa. Guys, thank you. Bye.